sa house sila nakatira, wala din sila sa bukid. Okay? Next, ano sila? Wala din natin. Maginoo. Maginoo, ang tas ng dato o mga nagpapagod. Pinakamayaman. Pinakamayaman, ha? Pinakamayaman. Mayaman, rich daw ang mga nasa tas nito. Mabuting pag-uugali. Mabuti. O, mabuti ha. Mabuting pag-uugali. Nice daw yung mga maginoo. Maginoo, alam mo sa English, ano maginoo? Gentleman. Okay, gentleman. Ang dalawang antas ay malayang tao. Malayang tao is free. Oh. Himawas ang maharlika. O, ayun. Dapat mo yung mga maharlika. Hoy, kung sa ano, ang nag-work ay timawa, diba? Sa mga maginoo, maharlika ang tawag din sa mga nag-work.